Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumil liqa. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemangninas Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya bandingan na pakambarakat niyan raktano nagu minggulalan tano sungani nakaluy tanuron. Pemangninas Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaya kapagudas ang kaya Ramadan na mitalon niya ng kutua mga panyakit o mga pusutano sa malimpyo tanwagi ang kutua mga pusutano. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga loks pagreakan, mga bubayakan. Sa giyang kaya Ramadan na ayamala apsutin tanus i, pelimpyon tanus i, na giyang kutua kipapantagan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ngulalan sa giyang utakap simba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ngulalan sa utakap mbati tanong ko Quran yan. Ngulalan sa utakap tindagan tanong ko mga sambayang mga sunnah, mga tarawih, agu mga tahajud. Ngulalan sa giyang utakap panasbih. Ngulalan sa giyang utakap sidgag. Ngulalan sa giyang utakap mga pipi agalabak aparas iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na padanan absutin tanong ko pusot tanong. Ugay na sa giyang kaakapagudas o Ramadan na kailangan mambu asuki pupantagan ka kumakaadan o Allah subhanahu wa ta'ala na masuting ka, malimpiyong ka. Ngulalan sa giyang kutua kapakapambabagay ayo sa lugar. Ngulalan sa kutua kapakapriridal inyo. Ngulalan sa giyang kutua kamaaping ka kupagaring ka. So loks ka, so pagaring ka, so ata ka, so siringan ka, so tunganin ka, so salakaw di salakaw. Akatawan na ka adan pagaltan niwa di mapia. Udi na adan amyang gulola sa iko pagaltan niwa di mapia. Kaya sababan sa kaya kerata aginawan ka, kaya sababan sa kaya kerata aginawan yan, na kailangan malimpyo niyo ron agyang kuto ang mga puso iyo. Subhanallah. Sa giyang kay Ramadan na ibdad tapan sa miyalimpyong ka, so puso ka. Sa ikukipapantagan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na malilimpyong ka mga day, so puso ka. Sa ikukipapantagan ka kung mga luks ka. Kipapantagan ka kung mga pagring ka. Kipapantagan ka kung mga lulot ka. Kipapantagan ka kung mga siringan ka, kung mga tunganin ka, kung bataan ka, mga ginawain ka. Malilimpyong ka mga day. Inumya ka pamang ni kagiran sarila. Antaw akataman ni man to na itatapok ka ang kanan arata aginawang kasang kanan apuso ka na ka din makarila. Subhanallah. Inugi pimbandingan tanong iman to, kaubak kalo-kalo na so, uman isar kita no, aadan ang karataan niya sa ginawa na makapamang niron sarila. Apiapan kanabas kay sala, na amay kas kay makakagadam sang kutua, kalai arga naguka importante o kapamang ni sarila na kailangan ang makapamang ni kasarila. Kailangan ang makaprila ikano, kailangan ang makapugas sa kano sa kataksilan, kuman isa. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaloy niyan sang kutwa Quran yan, ang kutwa kababantugan yan kung mga tao ang mga paririla. Inunta na padaya ko miya makapiapi as sifat, adi masifat o mu'min, mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bulawan na ya as sifat o mu'min, Muslim. Sabab sang kutwa kapkapadiyan ko itungan, bilangan o mga tao ang masanggilaan, maalakan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Basta ataw ang malabud makarila na maalakan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na idalil, digo Allah subhanahu wa ta'ala, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Pagura-dura diniyo wagyang kutu warila wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto surga iyan. Arduha samawat wal ard. Aya kablang yan na lagi do kablang o mga langit na gusto mga lupa. O iddat lil muttaqin. Agyang kanan as surga na initiyagaranan sa iku mga tao amyaman ng gila, sa iku mga tao am maalakan. Anto anon agyang kaya mga tao am maalakan? الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Diyan kay ang mga tao ang maalakan nasiran sa mga tao diiran diing gaston sa tamukiran sang kutwa masa akalalabudikiran nagumas sa akararganikiran siran sa mga tao
Apa pekar niran agiang kutua rarang itiran geniran. Kalangun tanu pepaka gedem sagani otege. Napad sa bentugan ka asak ama paparati ang ku Allah muslim. Nagiang kutua kaarnang kakuganing ka mas makasabar ka din. Mas sabar ka na din ka mapakaliwag yung utarang ita ka. Subhanallah. Wal'afina anin nas. Ilan yung mana to? Na gusto mga tao aprilaniran, maapaniran so lagi diran ang manusia. Allahu Akbar. Napad sa iyang kuto ang mga tao, ang mga muttaqin, maalakan sa ikwallah. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Mata na swalla na kebebayan niya naging kuta pipipia, kipipipia. Apad sa iyang kuta kipipipia, ayam niya kalalaatan desa sakana pipipia ka uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Nang kutwa kababaloy opos o kaalinang sote, limpyo. Si ako kipapantagan ka ko salakaw di salakaw sa ayabun talian, napkamaapan kasiran, napkarilaan kasiran, kung nganin ayamaan yan na inikirat aka aginawa. Malagit suka teruiran, galabkiran. O di naubakiran, miyalalin. Nakamaapan kasiran, subhanallah. Namiyak kadag-dag laki, alo yung sa iko, hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkot wa kalbihan o kapakarila ka ang muslim, mu'min, mapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala. Isang din naging muto hadith o Abu Hurairah radhiyallahu anhu apitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma naqasat sadaqatun min mal damalabat ang kuto atamok apisedkang kah damalabat sang kuto atamok ka wa ma zada Allah 'abdan bi'afwin illa 'izza. Nagudaay ni paguman wallahu subhanahu wa ta'ala sang kutwa tao aparirila pamamaapa inunta ng kutwa bentugan nagugees nagumenang sang kaya kasisinya sa dunia na sampurna sa anungan amori. Nilay niya to. Basta ang buloy ka pamamaapa at pamamaapa paririla sa iko mga tao, sa iko mga luks ka, mga pagaring ka, mga bapa ka, mga babuo ka, mga siringan ka. Na basta dito yung makpit ka agyang kuto kabubalin ka aparirila napkipurubid agyang kuto apang katanaka kenaba ka po pakada panas tabita na sumanga takabur sumanga dempuga sumanga katataguan sa kiber aposuiran na ayak katatari mairan sa agyang kuto ka pemangniran sarila na pakada panasiran na miyak kalalana naripad kaya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mismo amitir sa agyang kaya hadithian pagumanan wallahu subhanahu wa ta'ala giyong kutwa manangka. Giyong kutwa pangkatan ka. Kenapa kon pakada panas sa kapamangning kasarila? Kenapa? Da ka pakada panas kon. Okay? Nah. Tigman to o ini pakai siki Abu Darda, isa ini ko mga sahaba ridwanullahi alaihim. Man a'azzun nas anta atiyin pinaka mabigir udi na pinaka adan geesian udi na giyang kuto pinaka titakan apuso yan. Anta unon sa iko mga tao. Anta unon pinaka titakan agyang kuto apuso yan. Natigin man to alladhina ya'funa idha qadaru fa'fu yu'izzakumullahu ta'ala. Yung utatigin sa mga tao, maapsiran, prilasiran, igira magagayran. Ay pinakamala ibalas. Maap, o di na rila, ay nirila ka kupagaring ka, nagyong kutwa pinakamala arata ginawang kaon. Sa din sa kalakaon irata ang ginawa na o pamakagyutoy mirela ka na gyutoy ikal akay balas sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sa isa dunya na ayamala na salungan amawri insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Nakalo-kalo na ibalas yan ka na gyang kuta surga yan. Inong kay ni di kebalas iprila iya kung ka ina ama prila iya kung ka pagriakan prila iya kung ka kakakan prila iya kung ka aryakan prila iya kung ka buliw ka akan prila iya kun mga siringan akan prila iya kun mga lulutakan inong kanan di kebalas akan nabaad na kelebat raka inong tanah pagumanang kapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa menang subhanallah ya lapis so manusia di mata o mamang ni sarila nagudi mata o maririla
amia kapia-pianya sifat. Apa dia sa perapadeng sang kutua maratabat kibr matatagu sang kutua puso. Kaya mana di kapakarila utaw. Nagwaya dinin kapakapumang ni sarila. Nasabab sa giyong kutua igira na adna kibr sang kutua puso iyan. Subhanallah. Kenapa langon sabab sa kibr? Ugi na kapakaya adna sabab na giyong kutua kibr. Napadana sa ipedeng kasangkanan kibr ka. Ino ako di pamang ni sarila. Ino ako di pamang ni sarila. Kaya lagi di. Pemang ni kasarila kakagiban tugan ka na sa iko pangilaylayan wallah subhanahu wa ta'ala, sa iko pangilaylayan mga malaika, sa iko kapakaumang kasalungan amawri na pagumanumanan wallah subhanahu wa ta'ala, giyang kutua pangkatan ka. Gina ni sabab akapsipatan ka sa giyang kai, akapakabaging ka sa maap, kapakabaging ka sa sarila, ang kamapadsang kutua kabubayan wallah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ringan sunggiringan tanwa miya baloy tanwa mudil. Na da'alawanian arini ngasa. Subhanallah. Ugaid na da'alawanian apa mamaap paririla. Da'alawanian amia rasay. Pipranag. Pisintaan. Diudaan. Tiapoyakan sa mga taiya unta. Piyakasakitan. Piyamalian. Subhanallah. Libeda ator. La ilaha illallah. Ginan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya rasa-rasa isang kutu akini panulun niya sa giyang agamatan. Da'alawan yan amala. Miya baak rasta. Da'alawan yan amala miya baak yan kamar genan sang kutu din di kapanulun. Ugaid na damang bualawan yan apa mamaap. Subhanallah. Damang bualawan yan apa mamaap pembagay sarila. Anto na example yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagip kumakasong sa kanya sa Taif. Nagyang kuta bayaran din pipran. Bayaran din piya kasakiti. Na piya nga papalian su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagi ko madas kanya sa giyang kutuwa ingad alalang ko niya na giyang kaingad na miya ko mo su Jibril alaihi salam. Ya Rasulullah. Bangka kabaya. Aida puluga mikiran agyang kanan ambela apalaw. Subhanallah. Naman ito. Piya kang baya-baya su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab sang kutuwa kaya pakasakitiron, kaya pranagon. Tigo Jibril ko Nabi sallallahu alaihi wasallam bangka kabaya ay da puluga mikiran agyang kanan apalaw kaansiran mapulang. Subhanallah. Ansiran mamatay. Subhanallah. Ugay nanton ay Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ya Jibril giyak na tigin kabaya arap-arapakan sa ubaadin amaka puungkiran asa katawbu uripan Allah apsimbaan yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Rinilaan yan siran. Piya kasakitan niran. Pipra nagiran. Piya malian niran. Liba diran na ator. Ugay na kanabanyan piya mang niku Allah. Ya Allah sa uping kasiran da. Rinilaan yan siran. Subhanallah. Ginan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iringan sunggiringan tanong. Dalawan yan amya kagdam sa masakita. Saka Anton imya gdam ka na ino ka di pakarila. Anton ini tepeng ka na ino ka di pakarila. Di ka pakagiraway, rasulan nandir na nan kaswa. Oy, di nga kaswa. Ugi inas kanyan imudil ka. Apa naman na marana kay maswa ka agyang kutuwa mga sifat yan. Na apya din kami aswa. Nagyang kutuwa katutundugan ka kukapi asifat yan. O pamanaad na makakanal ako mga sifat yan. Subhanallah. Nasa man ay, subhanallah. Napapagisain ka ginawang ka. Pagariakan. Babayakan. Ino ka di pa ka maapa. Ino ka di pa karila. Sa iko salakaw di salakaw. Isain ka ginawang ka. O pa makadi ka makamaapa. Nasa alungan na maurin na kukum ka no. Na ayad dili ka duron na ami bedin na ad na kabenarian raka. Kaya gira na sumano siya na katawin niya no. Nas kanya ni makabubenar. Na niya mas katawan nas kanya ni kabubenaran.
Napi akala kalakubakan o tindag sa alungan amori. Napkukum kanu sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab busagi mo tadani o kaprila isang kaya kasis inyo sa dunia. Subhanallah. Baka di kalak, baka di kawan. Asa kay kebenaran yan. Na ibatad tam sa kebenaran ka sa pagaring ka Muslim. Si pagaring ka, si bapa ka, si bubu ka. Ibatad tam sa kebenaran kasiran. Keraung kasiran, ama makanara kasiran. Kagi dengan kasiran relay. La ilaha illallah. Subhanallah. Ayat betad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asebutun tanu sagyong utu hadis nagumi alu Aisyah radhiyallahu anha sagyong utu hadis yan. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igir apira terata naka na kanabanyan rakay PSOP ka prata-rata di ayat pembalusian raka nagyang kutwa ka piya-piya. Manto nagi style meranaw. Tabita kena babu meranaw mga manusia. Tabita ko diong kiulola. Gi styleran. Igir aping galabakan ka sa marata na penggalabak mo sa marata. So marata na kanaba ya bulungnya na marata. Di. Kanaba kagi ibaratian na piyaman nakawan na kasaka na bao nga maupuman nakawi. Di. O di na piyaman nakaw ka so piyaman nakaw iran so kambing ka na 3 mata maka dengan paman ko na so karabo niyo. Kanaba gitu bulungnya no baka maupuman nakaw. Nalagin mambu ya so parangay. Kanaba kagi pirata-rata nga niya na ba ya bulungnya na pirata-rata na kamampu. Di. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam أنه صلى الله عليه وسلم كان لا يجزي بالسيئة مثلها. سورة الله تقول عائشة رضي الله عنها na ay pembalas yang sangkutu amarata na sumapiyah walakin ya'fu wa yasfah. Nagupumapan niya, naguprida niya. Subhanallah. Tumugalin tanong sa giyang kutua mga guna akakwasang kaya kamaap. Ino tanong maap, anton ikakwat tanong sa aguna. Diba? Anton ikakwat tanong sa aguna. Ino ako pril isya kianan, anton ikakwat tanong naguna. Ino ako pamang ni sarila. Anto na ikakuha ng naguna. Okay. في العفو رحمة بالمسيء وتقدير لجانب ضعف البشرية وامتثال لأمر الله وطلب لعفوه وغفرانه. Sagyang kutama sa akapamangning ka sarila. O di na sagyang kutama sa akyarila ka. Kaya pakarila ka. Ha? Rinila na kasya kaya kami amang ni sarila. Rahmatun lil musi. Na limu ukaw no to. Gagawin ko no to, na gumyangin gulalan na kasusugan ka Allah subhanahu wa ta'ala, na kaparuling ka agyang kutuwa maapian na gurila o Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan ipada resulta niyan. Inutan upama di terim asurila, o di na inutan upama di pemangni sarila. Amay kaginam si pada resulta niyan, di ba? So isa kong mga salafus salih na pitero yan. Upama buat tigin, kaso manusia, na sinta na kunyan sangkai akawanan at tangilakan. Na sa gyuto dun auras, na mamangnirakan siya sarila sangkai adiwang at tangilakan. Na April akan nun din. Ara para piyansang ito balas impiron wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, fil afwi tawthiqun lirrawabit al-ijtima'iyyati allati tata'arradu ila al-wahni wal-infisami bisababi isa'ati nas ila ba'dihim. Kauto. Diyan kaya kabagay sa maap, kabagay sarila, na kasabab pa na ya sa kapka ilo tepiya-piya o katutungan na ya, kapapagariya, di darudo pa. Bata-bata. Kasabab pa na ya sa kapka ilo tiyang piya-piya. Igira di ka no di imabagay sa maap. Igira di ka no di marirelay na kasabab pa na ya sa kapka ilo tiyang piya-piya. Masya Allah. Nah, ikatalaw. Al-afwu was-safhu 'anil akhirin sababun li mardati Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakala ini sabab sa kakuwaan ka sangkutwa kasusu at Allah subhanahu wa ta'ala. Kaparulian ka sangkutwa kasusu at rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Tanudin ka sa gyung kutwa masa kapamangning ka sarila o di na kapakarila ka na insya Allah subhanahu wa ta'ala na miya suat rakas su Allah subhanahu wa ta'ala na daataw ama suatun su Allah subhanahu wa ta'ala inunta na rilan yan, inunta na ikalimo yan, inunta na kataguan sa gagaw, inunta na paka ipuro yan su pangkatan yan. Subhanallah. Miya dagdag lama papadalam saya.
aka mapi anak asak apakah bagay sarila apakah bagay sama apa sa iku pagaring ka pakarumang ka wata ka sa iku mga lukas ka mga lulot ka la ilaha illallah. Ikapat na miyak kalala ini as-sabab miyak kalala ini as-sabab sangkuto aka kebeluing ka apad ko mga tao ang mga muttaqin maalakan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi-lagi yung utami aloy tanong kagi aya. Nagumiyak kalala ini tanda asa ka na maalakan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Andon ikataro Allah subhanahu wa ta'ala. Tigin man ito. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Subhanallah. Nagusukam apiyo karila iyo atigo Allah subhanahu wa ta'ala naginan ipinakamaran ni sang kuto kapananggila kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nenong kani dikib gaya lugar akna ba ini miya kalala iyarga di takatawan ba na masukat ka sa alungan na mori kakapakayas kay kabubenaran yan inong kani dikib gaya lugar inong kani di kapagsamarat tabat kini sang kaya puso ka pagsa nga, ato ka. Syaitan naging nga na dito sa dingan perilay. Di ka kisus sa ginga na baya ginawa nga. Di ka kisus sa ginga na syaitan. Pagsa nga, ato ka. Pamang ni kasarila. Di ka di kaya-kaya. Di ka di kaya-kaya. Pamang ni kasarila. Padpan, ang mga sabab yan na mga resulta ni may ya'fu wa yasfah anin nas yash'uru birrahati nafsiyya. Sada natiyin sambeloy apa mama naguparirilas iko mga tao napakagdam sang kuto akapipi aginawa. Pagkagdam niya so kapipi aginawa. Benar din, pure din. Subhanallah, la ilaha illallah. Aya pinakamapya apa mamagayan o muslim ko lagi din ang muslim na giyang kuto akam apin yanon. Wallahi alazim. Titud na ako mapya agdaman. Miya kapya pi agda managiyang ko to kapril kau pagaring ka a muslim. Oy, pita ka na piya so puso ka. Ay lagi na nakapamang ni sarila ko mga loks. Miya rasara serak tano sa mga loks tano. Ay ni kaugat tano o mga inatano ko suldo miya kasiyawlan na dadan apaparo na dadan aturog na dadan amapi akakan. La ilaha illallah. Na kailangan na makapumangnitan ng kiran sarila. Bata dilaburo ni man to masa. Kailangan na makapumangni kiran sarila. Sa ikong mga pagaring ka, ading ka di imimbuno, ading ka di imikaka nga. Kailangan na makapumangni kiran sarila. Sa ikong mga ginawain ka. Sa ikong mga lulot ka, mga siringan ka, makapumangni kiran sarila. An kamagdam agyang kuto, aka pakarelax piya o puso ka. Naguka pipi aginawang ka sa iko masading ka di kapagintaw sang kai a dunia. Na insyaallah subhanahu wa ta'ala nasa din sa makpityan agyang kai kabagay sa maap, kabagay sa sarila. Na mapadsagyang kuto ang mga tao, ang mga muttaqin, ap kabubayan o Allah subhanahu wa ta'ala na kalo-kalo na pakasul niya siya sang kuto asurga iyan. Apya siya tanubuk ya tagu isa diyan ka balasang kanoron Allah subhanahu wa ta'ala sa madagla mapya giyan mambu ikya pakalang kapakoron sa pemang niya korkano langun sarila langwa miya pakakerat akan aginawan yan lagi sukatero galabaka odi nanganisan na pemang niya korkano sarila pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala sa agyan kaiyakang ganat o Ramadan na mitalunian ang kuto mga panyakit o mga posutan na gusto mga rata ay ginawat tanong pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala isampay tanong niyang pansang kuto at pagpakatundog Ramadan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.